dito sa Division 1 natin, no? Parang pag nanalo yung T1 dito, minimum third place yata sila. Oo. Possible, possible. So, pwede pang habulin ang T1. Mm-hmm. Itong kanilang rankings dito sa DPC. So, HF po. HF po. Ayan. Napakagalang mga naman. Mga kakatropa naman yan. So, lalo na yung kanilang manager, Joby Shaw and Carl Santino, talagang mag-ano yan. Bessie Wap yan. Mm-hmm. Mag-ex yan. Ex ni Carlton, si Santino, si ano? Si Joby Shaw. Mm-hmm. Joby Shaw ang nakauna. Yan. Oh, nakakita na kagad sa mata. Carl? Eh. Oh, kakapay ka lang. Kakamay lang kay RR yan. Mm-hmm. Pero nakaano ha? At least kahit pa paano na mukhang apa. Oh, tatlo. Wala ko mo sa kabila. Yun lang. Mukhang good start to ah. 4X eh. Okay, tatlo nga. Oh! Nadampot pa rin. Kamuntikan pa. Oo. Ayan. So, nakalabang sa bounty itong execration sa early ano natin. And ito makikita mo, ganyan na talaga yung build ngayon, no? Mm. Nakikita ko rin yan. Parang apat lagi na Ironwood. Nagbabalik taas siya Dota 1, no? Oo, tsaka malaking tulong din kasi yan eh. Oh? Sustain na din yan kahit papaano Ironwood tapos tango ko. Lalo na kapag hirap na hirap ka sa lane. Saka parang nakatango na raw kasi yung regeneration niya kaya hindi na sila nagtatango sa lane. So, ganun na yun eh. So, pero Carl, kumakamay. Ay, stun yan. Siyempre, tulasit itong range. And tatlo na yung deny. Apat yung deny. Walang nalasit si Carl Santino rito. Unang wave natin mga sir. Gigil yata si Baba, parang masarap yung somay na kinain kala Ate Michelle ah. Oh, another deny oh, lima na. Oo, so grabe yung experience na ano dito ah, na deny kay Carl. Mhm. And maganda rin yung lasit niya rito, mukhang magandang somay. Oh, yun lang, parang mamamatay yata siya rito, sumobra sa somay guys. Pero okay lang daw, diabolic, gagamitin din ni Bab. Maasim ka. Pero ayaw niya nang ituloy dahil alam niya pwede na mag-cooldown yung stun nun and nakikipaglaro siya dyan kay Carl Santino. Meanwhile, on the bottom lane, mahihirapan yata AM dito kay AJ, no? Oo, sobrang hirap niyan. Kahit may aba dun sa gilid niya, talagang hindi kaya din isustain ng aba dun yung damage siya. Pwedeng ibato dito ng KOTL tsaka Neko. Yun nga, sabi mo kanina, Boss Alo, sobrang importante din ng Heartstopper dito. Oo. So, uy, Bob! I-stun. Pero mamamatay ba siya? Hindi naman. Hindi naman. Ayan, may bote na. Ayan. Grabe yung laruan ni Bob dito ngayon sa may gitna. Dotang-dota. Ito yung dotang-dota. And palos. Kawawa. Ito yung laging problema ng execration. Napapansin ko lang naman. Mm. Lagi silang hirap sa kanilang safe lane. Palos and RR. Oh, kaya yata patayin. One more right click. Naka po, nag-bait Sandstorm pala. Na-bait si Bob doon. Isa yun sa mga importante talaga, boss, na mag-save ka ng skill point Kapag may mga situation na ganun, sobrang clutch play nun eh. Kasi pwedeng, sometimes yung mga mid laner, pwede pa nilang i-turn around yun. In case, kunwari, may mana etong Sand King, tapos pwede niya pang ma-stun si Bob doon. Pero again, yan yung mga isa sa mga simple things na ginagawa ng mga pro players. Saving skill ginagawa point. Namin. Sorry. Mag-i-save ka lang ng skill point para pag kailangan, nilagyan mo. Pag hindi, okay lang. Oo. Diba? Save lang. Ayos ba yun? Oo. Siyempre, nagkakasa ko dito eh. Oo. So, dito sa may top lane naman, Gabby, maganda rin yung kanyang lane. So, wala naman ito. Magkakaparman lang ito. DK and Luna eh. I think parehas lang naman nilang gusto yung matchup na yan. Para sila makapag-farm experience-wise, ganun din naman. Yun lang yung impact ng gyrocopter, no? Kasi kung ikaw yung gyrocopter, parang mas more on gusto mo, bakbakan eh. Mm-mm. Pero yun nga eh, sabi ko kanina, DK is not a hero na talagang marerelayan mo up against Luna and Vayne. Mm-hmm. Sobrang hirap pumatay eh. I mean, kailangan mo pang lumapit para tumama yung stun mo, pero hindi mo pwedeng gawin yun if there's a Vayne sa tabi ng isang Luna. Kaya talagang magiging free lane to para kay Gabby. And even so, kahit mag-ano nga lang si White Moon dito, mag-stack lang na mag-stack, okay lang si Gabby dito. Kasi makikita mo naman the way na magra-racket etong si Gyrocopter, makakalayo ka pa. Movement speed pa ni Luna, sobrang bilis. Pwede nga madodge pa yung ano eh, yung homing missile with the slip, no? Palos? Delikado siya, yun na ha guys, hindi niya alam na meron palang kinakasang Pegasi doon sa may gilid, no?
And nag-first po yun si Sephir. And that first blood, syempre, is brought to us by... Uy! Meron pang apotic shield ba? Mukhang buhay. May apotic shield eh. Oo. Patay yata dapat yung... Eh, teka lang. Konting mat. Ilan yung dagdag nung ano, apotic shield? Mm. Basta yung... something carry 1-3 reminder 4-5-6 cannot be cannot hindi mamamatay hindi mamamatay oh. Cannot be cancel din kagad eh cancel din kagad yung illuminate kung max siguro possible pwede pa pero kasi kakala mo kasi pwede na dapat yun eh so tingnan natin nakakompute ko na guys ay naku po gumana na si Mang Gabi yun lang merong ano dito ah. At DC-DC tayo dito, ha? Pero alam ko, naka-bootcamp na sila, di ba, Gonzalo? So, tingin ko, wala namang problema. Oo, may sinasabi dito si JR Nago, XA, all in, tatayaan nyo na, sabi dito ni JR Nago. Oy! Tangin naman raw, sabi ni Kuya Nick, Punky, nandito. Ha? Gumana si Maling. Maling akala talaga yun, si Dan. Secret, 2-0 daw, secret eh. Baliktad. 2-0 daw eh. Secret eh. Ayun. Wasak. Pamita ko niyan, Joma. Narinig namin. Oh. And, oy, binarurot dito si Gabi. Mamatay yata. Oy, naku po. Sakit na ito, ha. Kasi galing sa post yan, guys. Pag namatay ka dyan, nakakabwisit yan. Oh, pero may salm naman. Ito si White Moon. Masusustain niya din si Gabi. And... easy lang daw yung lane nila dito. Oo. Nalapitan, no, si Gabi. Ito yung kaaway ni Gabi dito. Eh, kapag nalapitan ka ng DK at saka ng gyrocopter, talagang mamumula ka. Dito, buti na lang na doon si Whitemon. Aha. Ayan, para tulungan itong si Gabi. Ang so, sakit din talaga nun eh. Oo, kailangan positioning din ni Gabi. Hindi siya mag-grass. Si Whitemon yata pwede mamatay. And nagamit niya na yung kanyang brain sap dito. Tingnan natin, Gabi, medyo lumalapit para kung sakaling i-rocket barrage, maghahati siya rito ni Whitemon. Mm-hmm. Wala masyadong mana yung gyrocopter. So, ito yung problema rin niya sa lane. Wala siya masyadong magawa. Yun lang, taga-homing missile lang talaga. So, I don't hirap think mapapanish Palos, oh. Yung Luna dyan. Pero si Palos talaga. Ang sakit, Kuya Eddie. Hindi talaga sila, hindi siya talaga makakalane dito. Napakahirap. Ang ganda nung adjustment na ginawa ng T1 doon, no? Na nag-necro bottom sila. Talaga mahihirapan itong AM. Mm. Pero knowing AM, babawi mamaya yan. Mamaya pa, pag may Fury. Mm-hmm. Problema dito. Oh, kung nauna nag-level 6. Uy, pero... ito, yun na. Naku po, tatamaan ng stun and patay rito. Ito nice. Si Carl Santino. Good rotation coming from 2 support ng execution. Ito yung mga hindi nila ginagawa noong nakaraan. Yung level 6 mauna si Bob, tapos mag-ano sana yung dalawang hero. Pero naku po, Palos. Wala mamamatay ba siya rito? Ay! Wala blink 8 seconds hindi tinamaan ng Pegasi pero umahabol pa rin hindi niya na aabutan pero again the pressure on AM yun naman ay magiging kapalit itong tier 1 tower sa may gitna so binuksan na ng execution yung mapa rito I think yung support din ng T1 mapipilitan na sila mag-rotate sa may mid lane Pero parang late na ata kung magro-rotate sila sa gitna, boss. Wala na silang de-depensa. Siguro kung gusto nilang magpa-level, pwede yung mid lane. Pero I think dito babawi si Carl eh. Kailangan niya makuha yung early blink dagger niya para makapagbigay siya ng space para kay Luna together with Kuku since maganda yung kanila nagiging laning phase sa ngayon. And possible yung magiging trade na lang ng T1 would be this bottom lane since nakita nga natin kanina na talagang binubugbog nila si Palos. Pero I think beneficial pa rin sa execution yung nangyari. Kahit na nabubugbog si Palos, hindi naman siya namamatay. Isang beses lang. And ito na, yung magiging sagot dito ng execution. Ilalagay nila sa mid si Palos para mapag-free farm. Mm-hmm. Mid, sabay mag-neutral, mid-neutral. Ganyan lang yan. Pero T1, kailangan nilang maramdaman yan na dapat nilang i-takedown na itong tier 1 tower sa may bottom lane or depensahan yung tower dito sa may top dahil eto na si Bob, gumagalaw na eh nakaramdam naman sila dyan. Pinunta na nila dito si Carl Santino. Epicenter, ganyan niyang gagamitin. Pero sa Abaddon niya tinira. Level 4 pa lang yon. So wala pang barutan niya. Mamamatay. Pero Carl Santino din. Tutumpa. Pero ang sakit ng Pegasus na yun, guys. Munti ka na mamatay yung tatlong heroes ng execution. Kulang nga lang sila ng damage. Dahil wala doon itong si Gabi. 4v4 yung labanan. Oh, natama ba? Tino?
Okay. Oh, hindi tumama. Sayang. Hindi naman tatama. Pero grabe yung execution na nagsiset sila ng momentum sa ngayon. They are playing as four heroes. Hayaan nila makabawi si Palos. And so far, nagiging successful naman lahat ng kanilang attempts. Both carries ng team eh. Nahihirapan. So, Gabi, kailangan muna mag-farm. Palos, ganun din naman. And si Kuku, I think kailangan niya rito ng ano. Hindi, mahirap din kasi talaga. Necro lang yung hero niya, no? Hindi ito pwede mag-tipi, tapos walang mangyayari. Diba? Talaga madedelay at madedelay siya. So, ito yung pinakamaganda niyang gawin. Pressure na lang pressure talaga niya yung bottom. Yun nga lang, may de-depensa ron. Yung gyro captor sa may bottom, nabasag. Nabasag pa rin. And na-depensahan ni Sephir. Yung bottom dito, yung top lane dito. Nang T1, Carl Santino, may ispatan niya rito si Tino. Ito yung stun. Sandstorm gagamitin na rin. Talagang grabe naman si Sephir, magpuno-puno, hindi siya maispatan ng DK ron. And ang pinakamaganda dyan, napatagal nila yung ginagawa dito na execution, sana na gusto nila magpush siya may top lane, no? Meanwhile, si Kuku nakakapag-farm ng maayos. Ito yung maganda eh, Sun King and KOTL, talagang strong defender ng towers. Kaso nga lang, this is DK and Leshra. Oo, mahirap pa rin. Kahit konti, napatagal naman nila yon. So, pwede na rin. And Gabi, munti ka na yatang mamatay pala kay Palos. Yun, ha? Ginamit din yung kanyang mana void doon. Pero hindi enough yung naging damage. So, nabuhay si Gabi and Palos. Nakakahabol na kayo papaano sa farm. Pero ito, tingnan natin. May patulog dito kay Bob. Ini-invade na nila rito yung jungle. Ng T1. Sobrang open na kasi ng mapa dito ng T1. And so far, kahit mayaman si Kuku, wala pa din action coming from him. And yun na nga ang mahirap dito. Kailangan muna magka-pag-blink dagger ni Carl para talaga gumana siya dito sa game na to. Lumama yung stun, pero Palos delikado, may patulog. Carl Santino, epicenter. Naku po, nagpakita masyado sa may gitna. Ito si Palos, yun yung pinakamasakit as a carry. Diba? Sa team na execration, nagkumagawa na kayo ng space, yet namatay yung carry nyo sa may gitna. Nang dapat Nagpa-farm. And hindi nakita ni Kuku. And tingnan natin kung ano magiging sagot nila rito. Parang nagiging watak-watak na naman ng execration. Di mo lang alam kung ano nangyayari sa kanila. Stan, magkoconnect niya lang. Nandyan na yung si Bob. So, again, ano na nangyayari? Pero kasi may wards naman pala ron si Palos sa may gitna. Kaya medyo, kampante siya. Yun nga lang, may dumating na Bane, no? Napatulog. Nabigla siya kasi dumaan yung Bane dun sa may fog. Meron siyang ward, sabihin natin, dun sa may lane wards. Pero dun dumaan yung Bane sa hindi niya nakikita. So na-combo siya dito ng Bean at SK. Pero still, malalim pa rin yung position ni Palos doon. Ginagamit na nga ni Palos yung kanyang ultimate just to clear out etong neutral kaagad, no? So, ito, mukhang may maganda naman siyang neutral na item na nakuha, yung lifesteal. So, kahit pa paano, makatulong sa pagpa-farm niya. Pero Kuku, delegado rito. Ito na yung rocket barrage. The damage coming from gyrocopter is too much to handle for Kuku. Mamamatay ba siya? Yes, yet. Patay siya po siya rito. Hindi niya na kailangan gamitin yung Reaper na yan. And again, Shanks, kanina pa nagpapalevel sa may bottom to. Siya yung kumuha nung level to sa may dead lane ng ng execration. So, at least naramdaman na natin siya rito sa game natin. Sobrang aga nung kanyang level dito. And the damage do sa rocket barrage, pasok na pasok yan. So, talaga, dapat Tino and Shanks, no? Magkasama parate. Ayan. Sobrang sakit din ng combination na itong dalawang heroes na to. Pero yun na nga, kailangan muna magkaroon. Teka lang. Patulog. Level 5 pa lang po yan. So, tingnan natin dito. Execration. Patay si RR. And, mukhang si Gabi naman sa may bottom siya magpe-play around. May magandang ward sila rin eh. So, talaga protektado nila itong si Gabi sa pagka-farm. Nahihirapan yung both cores, pero at least kahit paano, space. Goods yan. Nagagawa din naman ng T1 yung mga pick-offs na importante katulad ng pagpatay nila sa AM at saka sa Abaddon kanina. So, kahit wala pang blink dagger yung side ng T1, para sa akin, goods yung nangyayari sa kanila. What do you think dito sa item ni Tino na casual hood? Hindi siya nag-dagger agad. So, paano magiging initiation dito ng execration? Siguro hinihintay nila yung T1 na yung T1 yung pumunta sa kanila or maging successful na lang yung mga smoke plays nila. Kasi if wala silang blink dagger talaga, sobrang hirap umuna sa teamfight.
And saka yun, alam naman nila na yung SK nag-casual ano din eh. Lahat sila actually. Oo, nag-hood din diba? To. Si Kuko. Pati so, yung Sand King. Yung dagger ng Sand King, yun nga oo, lang. Sobrang bilis din yan, 12 minutes. Naka-hood din yung Sand King, casual hood eh. So lahat sila. Pero this time, yung T1, may advantage sila. Kasi, may initiation na sila, no? Oo, may tatalon na eh. Parating mm-hmm. mauunahan dito yung execration if that's the case na yun na nga, nag-casual hood. Eto uh-huh. si Tino. And ito, nakismoke na dito yung T1 and Tino, delegado rito. Kahit na ispatan niya kagad ito si Kuko, nandiyan itong mga katropa niya. And Reaper, magagamit ba? Aray ko siya! Bang! Ni Reaper sa mukha and patay itong si Tino. TP out by Shanks yung stun. Hindi na abot 3 seconds pa yung cooldown niyan and RR. Hindi sila nagkukunin. Itong tatlo, no? Sayang. And RR, papap yung kanyang ultimate dito. Sinabunutan. Walang katropa. And another kill for the side of T1. 2K na yung kanilang kalamangan. Kita nyo naman, after that dagger ni Carl Santino, ramdam na natin kaagad yung kalamangan nitong T1. Blink dagger lang talaga yung key dito for T1 para magsunod-sunod na yung ganong team fight eh. Mm-mm. Kasi syempre, yun lang yung hinihintay dito ng T1 kanina pa na magkaroon ng early blink dagger etong Sand King, pero nakita naman natin kung paano siya ginank, nabasagan kaagad ng lane sa may mid lane, kaya medyo na delay yung blink dagger niya, but with that blink dagger ngayon talaga pwede na magsama-sama dito yung side ng T1 eh, as long as available yung Reaper and then sama-sama na sila, wala nang problema eh, kaya-kaya na nila. Ito, let's see, 1 minute do sa Reaper Bob. Medyo tahimik dito yung Leshrac niya, no? Wala na kasi siya mapupunta niya. Nabasag na yung purpose niya, no? Nagawa niya na yung trabaho niya ng early game, no? Kailangan na nila ng mid game dito. And let's see. Yung bottom, pwede pa yata nila i-take down yung bottom. Mahirap lang pilitin. Kasi kapag ganito ng time boss, halo, yung area na bottom lane talagang sa T1 na yan eh. At saka hindi mo pwedeng basagin kaagad yan nang hindi ka equipped kasi idedepensahan talaga yan ng T1 kasi that's the tower na isa sa importanteng hindi mabasag din eh. Kasi ang lapit niya sa triangle. Kapag nabasag yan, talagang mai-invade fully ng execration yung triangle ng T1. So talagang kailangan mo ng pick-offs or matinding win sa teamfight para mabasag yung bottom lane na yan. Pero isipin mo ha, kanina pa doon si Gabi sa may bottom, hindi nila ginagalawan. And oh, Kuko, yung mahuhuli rito. And okay, makakuha sila ng kill. Oh, una. Hindi pa yata. Nasa yung mga tropa nito, medyo malayo. Mabuhay pa ba si Kuko? Mukhang buhay pa nga yata. Oh my God! To sustain, pero epicenter to counter that initiation. Uy, na-reaper pa din si Bob, pero mamatay pa siya, buhay pa rin. Ayun, nadali pa rin si Bob, mga sir. Oh my God, ang kunat ni Kuko. Naka-pipe eh. Oo. Naku po, wala. Uh-oh, nahuli pa rito, pero mapasok dito si Palos. Nag-blink ito. Kaka-blink ito ng anti-mage. Pwede yata nilang ito yan. Okay, Shanks. Madadali, killing si para dito kay Kuko. RR naman next target niya yun. Ay, naku po, nakandaleche-leche na ang kanilang galawan dito yung Carl Santino with the dominating streak. Yung AM, Battle Fury naman na siya, pero hinahabol pa rin siya dito ni Carl Santino. Blink out again, 6 seconds yan, maghahabol pa rin yan. 1, 2, ay, 4 seconds. Chakra, ay, blink out. Layo. Pero grabe. Eh, habang nangyayari yun, Gabi, tamang farm lang. Saka mananakawan pa ng stocks. Uh-huh. Tingin ko si Balos dapat hindi pa siya sumasama sa ngayon eh. Hayaan niya muna yung teammate niya na makapaglaban. Parang si Gabi, di ba? Oh. Tinitiis niya lang na huwag sumama eh. Ganun talaga, clear ka eh. Magka-farm ka eh. Ganun talaga, boring eh, no? Talagang creeps muna yung kalaban mo sa ngayon. Tatawa. Oh, Bob, delikado pa rito. And buti na lang mayroon pang apotic shield itong si RR. Di gusto nila i-turn around yan. Borrow time, magagamit. Pero Bob, madadali ba? Mukhang hindi naman eh. Si RR. Yung magiging kapalit yan, stun, mako-commit. No, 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 my friend, patulog daw muna. And Eclipse, eto na, sumamat si Gabi. And bukang ubos na naman po, eto na yung T1. Napakalakas na kanilang mid-game timing. Pwede sa Luna na ngayon, meron na rin, pa-BKB na rin to, si Gabi. Madness, and then meron na siya yung Dragon Lance. Meanwhile, yung AM mo na Fury pa lang, talagang kailangan mag-farm. Blink dagger lang talaga yung kulang sa T1 kanina para sunod-sunod na yung laban nila. At saka yung mga attempt kill kasi din na execration dito kay Kuko, nag-fail eh. Lalo na doon sa may
top lane na jungle. Mm-hmm. Yun yun eh. Doon na yun nagkadaleche-leche bigla yung execration eh. Oo. Yung turn around nila doon. Nagka-set na ng momentum etong T1 kaagad. Nagsama-sama kasi sila yun kaagad, no? Okay, so diba rin kasi talaga yung timing ng ano eh, ng T1 dito, yung dagger ng Sun King. Nung nakakuha nila yun, yun na yun. Matik sila na mauuna. Eh, DK, hindi siya kagad nag-dagger. Oop, meron tayong post dito. Lima sa side ng execration. Na DC, mga sir. Kaya siguro nakatayo si manager doon. Ay, okay, okay, okay. Okay, anong nangyayari sa execration? Mm-hmm. Ayan, baka so, may problema lang. Meron tayong post muna daw dito, guys. Okay. Mm-hmm. Uy, kita mo naman ang ating mga kasama dito. Huh? Ayun. Pero so far, not looking good dito sa game number one, yung execration. Grabe na yung ginagawa ng T1 sa kanila. At parang napo-force out na yung mga teamfight. Pero eto guys, waitings lang tayo kung ano ang nangyari dito sa execration. Mm-hmm. At nawala silang lima kaagad. Update namin kaagad kayo dyan, guys. Yan, kaya shout out. And guys, share nyo na yung live stream natin, last series na to for today's yo video. Oo. Yan. So may post muna tayo mga sir, ha? Oh, shout out muna sa mga tropa natin dito sa nanonood ngayon. T1 fighting, sabi dito ang yaman na ni Sephir. Paano nga ako dito nung ano, may Dota para makita rin nila sa may gilid. Ayos din tong T1, 3 headed lagi setup sa core, sabi rito. Three-headed. Ay, wala pa pala sila. Ayan. Sila lang pala yung Dota pala ang hindi ano. Napanood yun na to sa live ni Japoy, sabi. Sun King, saka Kotol. Iba't dami talaga, madami talaga na enable tong ano. Keeper of the Light. Mm-hmm. Marami talaga silang nagagawa rito, ano. Wait lang guys, ha. Saglit lang. Dilipad lang ako saglit. Baka may kailangan tayong gawin, ha. Ay, iniwan ako. Okay lang. Okay lang naman, guys. Ayan. Shoutout sa ating viewers dyan, ha? Ayan, wait lang natin dahil nga, ayan, may slight problem tayo dito sa ating, ayan, execration. Huh? Titigan. Ayan, meron kaming ano dito. Ilaw, guys. Ayan. So, pause muna. At shoutout natin yung viewers natin. Sa lahat, Facebook, YouTube, tsaka Twitch. Hello, Wilbur Valmoria. Ayan, meron siyang stars. Lagi na lang naiiwan. Oo nga eh. Lagi na lang naiiwan. Uy, what's up kay Juice? And shoutout sa ating YouTube viewers na hindi ko ma... Ikaw muna dito, Dan. Gusto ko marinig yung prediction mo eh. Dali. Memes lang. For the memes. Tagpo siya kasi marinig doon sa prediction sa group eh. Kailangan ko ng ano. Ayan. Iniwan si Kaya. Ayan. What's up kay Dan? Iyon. Hello kay Aaron Carlos. What's up? Sanay na daw sila maiwan. Grabe naman yung mga tao dito. Nakikishare na. May empathy sa'yo. Yes. Pero kalungkutan ka nangyari. Hello kay Kenneth from Cebu. Maayong... Anong oras na ba? Maayong gabi sa inyong tanan. Ayan. Pero sabi daw kanina may ilaw na daw ata. So nawalan sila ng ilaw sa taas. Pero tayo meron. Yung nga yung... Paano nangyari yun? Kalungkutan na nangyari. Okay, so nawalan daw ng ilaw yung execration. So 15 minutes yung pause time. Feel ko 41 pag nawala na yung ano, or naubos na yung time for execration na mag-post, baka magbigay ng ano, ng pause time yung T1. Oo. Mabait yung T1. Tropa lang naman yun sila. Naman. Eh, meron na? Meron na? Ay, naka-reconnect na. Wala pa, be. Wala pa? Wala pa. Excited kaya pero. Kala ko may naka-reconnect. Ah, okay. Naka-reconnect na raw. Ayan so, na. So, good news. Meron Dan, na mga anong prediction mo dito? Ano ba naman? Wala ba kayo sa group? Ang prediction mo nga dito, 2-1. 2-1. Ayan, dito na si Boss Alok. Okay, ayan.
So, ano, kamusta, boss? Kamusta yung pagko-coach? Hindi, ina, yung poster sa likod, inano ko, ginagano ko. Oo. Oh, inakit ko yung poster para maayos. Okay na raw, guys. Ang di okay, yung mirror natin. Namatay yung PC natin, eh. Siyempre. Okay, guys, naka-reconnect na execration. So, dali lang kasi tayo ng 5 minutes. Nag-chat niya agad si Gabi, oh. Ano nangyari sa exit daw, oh? Bite naman. At least kinakamusta. Anong nangyari? Eh, siyempre, medyo ano tayo diyan. Okay, malapit-lapit na to, guys. Oh, shoutout muna. Shoutout muna. Sino-sino yung mga nandyan? Ayan. Kay Clay Torres, what's up? Shoutout. Sabi daw dito ni Aaron, 2-1 daw, X. Eh. Oo. At namatay na nga po. Namatay. Okay. Bili kayo battery. Ay, Diyos ko, battery. Uy, shoutout kay Jessup. Nag-send siya ng 75 stars. Ayan, thank shoutout you, thank sa mga you nag-send so much. Stars. Sino-sino ba yan? Ayan, mag-send na kayo. Ayan. Hello kay John Cliff Ward. Eddie Tipaklong, namatay daw yung karakter mo. Namatay nga. Ayan. Kay JJ, what's up? Kay Louie, thank you sa 30 stars. Magandang gabi sa inyo lahat, guys. Ayan, hello. Kay Joe P, 2K per day pa rin po ba? Ay, ano na, mga 1.5 na lang. Ayun. Si KJ, yung 2K per day, guys. Naku po. Pa-shoutout naman po, sabi dito ni Jomar Manguera. Ayan, shoutout sa'yo dyan, boss. Mm-mm. At kay Boss Mark Aldrin na mods ni Dayanara. Torres, ayun. What's up, what's up? Share nyo na yung live stream natin, guys. This is the last series for Southeast Asia. Yo. DPC. Game number 1 pa lang tayo. So, ayan, stay tuned lang kayo. Medyo meron lang tayong konting, ayan, problema. Pero okay na. Okay na, guys. Mm-hmm. Pwede na ulit mag-start dito, no? And abangan nyo lang. 5 minutes lang kasi tayong delay na. Sa labi naman tayo. So, oy, shoutout dito kay Gary Caba, ayan. Oo, kay Ryan Samson, ayan, kay Jerome, ayun, thank you sa mga stars. Ayan, bumabaha. Kay Joel Lagasca, kay Juan from Dubai. Ayan, nandyan din mama ko, shoutout sa mama ko, nanonood yan parate. Sana all, maraming nagbibigay ng stars. Mm-hmm. At kay Romer, ayan, hello. Mm-hmm. Si Jules po, guys, Sabado, meron tayong kasya with Jules. Mm. Hello kay Romeo at kay Daryl, hello. What's up mga Lodi? So, ayan, waitings lang tayo. Wala pa ba, Lods? Malapit na daw mga Lodi Bells. Kay Kenneth, thank you sa 40 stars. Kay Jason, ayan, thank you sa 75 stars. At ayan, bumalik na yung kuryente na execration, guys. So, wait lang kayo. Expect nyo, guys, na magkakaroon na rin tayo dyan, ano dyan. Hello. Makakabalik na rin tayo dito mga sir. So, shout out. Kanino yan? Bumaha ng stars. Daming stars naman, no? Alo, di na lumalabas, oh. Di na makikita. Ayan, kay Sherwin, what's up? Thank you. Ba yata may libreng ano dyan? 75 stars, ayan, guys. Ayan, goods check yan. Check nyo na po. Check pinutin nyo yung stars yung 75 stars. Thank you kay Jonathan. 75 stars tayo dyan. Check ayun, kay Atom. Thank you, 100 stars. Kay King. Hello, thank you kay Irish. So, kay Jay, paano makakabawi pa execration? Nakita na natin yung timing ng T1. Halos nai-hit na nila ngayon. So, do you think paano sila makakabawi itong exe? Kailangan siguro magkaroon muna ng blink dagger yung ano eh. DK. Yung DK dito. Or di kaya, BKB na lang kaagad since pinapasok na sila dito ng T1. Mm-hmm. Kasi nga T1, nandun na yung momentum, may blink dagger na yung Sand King. So, anytime, pwedeng mag-initiate ng teamfight itong T1. So, tingin ko kailangan talagang, mag-stick together yung apat na heroes dito ng execration. Kumuha sila ng good hero like eto si Necro or DKS, si Sand King para ma-stop kahit papano yung momentum eh. Ng T1. Kasi kung wala silang mapipick off dito at kung hihintayin na lang nila na sugurin sila na sugurin na hirap, T1, no? Sobrang hirap. Para sa mo, dapat talaga malaw. Sila yung naging aggressive nung umpisa pa lang, lalo na kung nahirapan yung AM sa umpisa pa lang. Kita mo, bumabawi yung Luna, si Cuckoo, and yung Carl Santino, si Carl Santino. Naging aggressive silang dalawa para talaga mabigyan nila ng space itong si ano, si Luna. Enough time para makabawi dito. Meanwhile on execration naman, feeling ko masyado sila naging defensive eh. 'Di ba? Kung nag-dagger siguro agad si Tino, baka gera na ito, 'di ba? Suntukan agad, mauna tayo.
Eh, okay, tama, ang daming star na nagbibigay rito. Ayan, hello kay Marcos. Pero yun na nga, siguro kung mas naging mas maaga yung pagiging aggressive dito na execration, magiging good sana yung resulta, eh, no? Kaso, na masyado sila naging defensive. And si Bob, nararamdaman natin siya nung early. Kasi, di ba, ang lakas niya sa mid. Eh, after mag-takedown ng mga, ano, mga tower. Pagkakuha ng towers, wala na silang ginawa. Eh, naging idle sila dito. Kaya, nakapag-farm din etong si Carl ng kanyang blink dagger. At saka nagwatak-watak din sila eh, no? Nakita mo yun, Vosalo, isa-isa sila na pipitas. Kaya din, talagang nakapag-farm etong T1 ng kanilang desired items na pang teamfight talaga. Kaya ba today? Meron, meron, guys. Maano tayo dyan? Makakaabot tayo dito. Ayan. Ito na, ito na, meron na tayo, guys. Ayan na daw, mga Lodi. Pasensya na po. Okay, ito na nga, nagbabalik na nga po tayo. 18 minutes na ang game natin, guys. Ayan, ito na. Naka-reconnect na po yung execration. And let's see. 7K, gold lead ka agad for T1. Biglang nga, ayan, top of network ka agad. Yung tatlong cores ng T1, ganun-ganun na lang. And... eto, medyo mahirap. Naku, Bessel. Okay, Bessel for ano na rito, ha? Kuku. Kuku? Wala pa mga BKB to. Talaga papasok yan. TK, mangangayaw yan. Kahit naka-dragon, ito, yung Defiance. Pasok pa rin yan. Good thing na lang for the side of Execration, nandiyan naman yung Abaddon para talaga tanggalin itong yun nga, Spirit Vessel and Disables coming from T1. Yun nga lang, kailangan muna nilang umiwas ata. Halos wala na nga sila problema sa Abaddon eh. Kaya nilang patayin ng dalawang sunod na kahit mag-borrowed time eh. Diba? Uy, pero... Uy, naunahan. Okay, blink out. Mabubuhay. Shanks, TP out na rin eh. So, at least kaya pa paano, nakasurvive sila doon sa gank na itong T1. Iwas talaga muna. Mag-smoke na naman sila rito. Tingnan natin. Spotted nila doon yung DK. So, doon ba sila pupunta? Triangle ata sila eh. Kung may kita mo yung drawing dito ng T1, alam nila kung saan magpa-farm si Palos. Kasi, syempre, Palos, galing siya sa bottom lane. Nag-TP out. Kaso si DK nga yata may spot na nila si dito. Si Dino na naman po. And yung kanyang blink dagger, at least nabili naman niya. Pero patay pa rin po siya rito. And BKB na rin, si Gabi. White mo, nakaabang pa oh, sa mga possible na susuporta sa DK. Hulihin din niya. Uy, magsusolo kill ba si Carl? Kaya niya ba yan? Kaya ata. Ay, pinasok na nga po niya rito si Bob at hindi na napap yung kanyang Defiance dito. And Bob Delegado, mga sir, eto na si Whiteman patulog. Pero may Sandstorm eh. Nandiyan na rin ito si RR. Susuportahan niya si Bob. Meron po kang Reaper. Ay! Damay pa. Si Billian RR Natix mag-ingay. Aray ko, Seb. Gigil na ang T1 doon, no? Pero yun lang, dagger lang nung Sun King. Natapos ang Dota Han. Ba't ganun, KJ? Hiwalay-hiwalay din kasi itong execration eh. Sayang yung kanilang moment kanina. Ang aga nila nabasag yung mid, yung top lane. Ini-invade na nga nila yung jungle dito kanina na execute. Kaso aray wala, ko. Isa-isa na lang. Dagger, stun, may mamamatay. Matik na yan. Nahirapan na naman po sila rito. The momentum, guys. T1, yung nakahawak rito, guys. Pwede pa silang mag-roshan after and then ubusin na yung outside towers dito na execration. Saan tayo nakataya? Plus one ba? Plus one. Plus one okay lang pa, no? Plus one lang naman, no? Wala naman. Na tayong ibang tinayaan, di ba? Oo, plus okay, one okay. lang. Plus one lang naman pala ang tinayaan natin, okay lang. Buhay pa ba naman? Buhay pa naman, guys. Yan ang pinaka-importante. Marami pang buhay. Pero... mukhang patapos na yata ito. Hindi ko alam kung paano makakabawi ang execration dito. Hindi pa naman sasama smoke? Yung AM. Talagang kailangan nilang patagalin yung game. Ito eh, dapat yung ginawa kasi nila ng early pa lang kung may dagger kagad ito si Tino eh. Talaga sila yung magiging aggressive. Pero this time, kahit support, pwede na yan! Unahan mo na dagger! Dagger stun! Yan nga, kinamit na nga rito pero nakaka-reston di yata si Kuku. Okay, napatay nila rito ito si Sephir. Pero T1... ang kailangan na lang nila magsama-sama yung T1 dito. Oo. Dikit-dikit na lang sila and then hayaan nila si Luna mag-farm. Or if enough naman na yung ayan, items ni Luna mo, which is my BKB na. Sila kulang dito pero after that sod ng execration. Alam kasi nila alam nila na pwede mag-roshan din eh. So baka pilihin patay din. Si Bob. Kaso si Bob nagpakita sa may gitna and Bob! Oh! Patay na naman po siya. And si RR, parang buy one take one eh, no? Oo, pag namatay si Bob, kailangan...
3 per ayun, side. Nakita niya at least merong wards pala kasi lane wards. Etong etong T1 kaya na talagang naplanuhan nila na maganda. Yung pagpatay nila doon sa may Lashirak. Pero isipin mo, support. Isang support kapalit, dalawa. Ay, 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 pag-ibig. At saka, predicted ng Tiwa na after that kill na ginawa ng Execration, maghihiwalay sila eh. Mm-hmm. And after that kill, talagang naghiwalay sila. Dalawa basang sa taas. Basa, ano? Oo, basang-basa, one step ahead parate yung Tiwa. Ang iniisip nga ng Tiwa, i-force ng Execration na mag-Roshan eh. Oo. Kasi, yun na yung unang sapak nila rito sa T1, so ina-expect nila, okay, para makabawi, eh, baka mag-Roshan to. Pero, kita mo naman, that smoke gang, doon sa may gitna, nagpakita isang hero, patay, easy. Sabay sila yung mag-Rosh ngayon. And Age of Immortal, ibibigay nila ito kay Gabi, na kanina sobrang nahihirapan ngayon, top of the network, and going for Daedalus. Ah, hindi pala. Silver Edge pala yung kanyang bubuin. Silver para Edge. Kay DK, at saka dito kay Abaddon, so... And good item choice naman yun. Damage pa rin yun for Luna. And ayan, tingnan natin going for objective na sila dito. Boss, alo, lahat ng outside tier tower, objective no? Talagang tatanggalin na dito. Mm-hmm. Ito na, pwede T1. Na natanggahin ito ni Gabi eh. And paano pa babawi sila ngayon? Pero at least kahit paano si Palos ha, nandyan lang naman siya. Kadikit pa rin ng network. Kaso may Manta mga style. Lapses din kasi si Palos eh. Nag-blink in sa team fight. ano pa ang kailangan niyang item? BKB? Magkailangan naman niyang mag-early BKB rito para makalaban? Kailangan niya. Kung gusto nilang lumaban talaga sa ano suntukan. Pero, ay, mag-uskadi siya. Uskadi, isa sa mga, alam mo yun, parang item talaga ng isang AM. Kailangan mo ng... Uy! Speaking pero of... Pero nagpakita sa may bottom lane kasi eh. Blink in. So, lalaban sila ngayon dito. And uno, si uunahin na si Kuko rito. Palos, makakasurvive pa. Okay? Palos getting that ano ha? Strict dito kay Kuko. And Epicenter to counter that play coming from Carlson. Tino and Tino will fall. Shanks, mukhang... Sasama na rin sa hukay. Apat yung naging kapalit. Wow. Ganda sana ng attempt ng X eh. Kasi nakita nila si Sand King na nasa baba. Oo. Kaso, may travel kasi yung ano eh. Isang Sand King. Nakahabol siya kagad. Aray ko, Zep. And tinanong lang kagad dito. AM. Palos. Double Uy, stun. Double unlimited stun. Dun sa... Grabe naman yun. Patay, anabot. Wala na. Tapos na ang Dota, guys. Stun isa? Chakra, stun ulit? Stun ulit, napakabilis lang. Kaya talaga bantong ano, KOTL. Kaya nga sobrang mapikto eh. Daming enable na hero niya, no? Even ngayong Western Europe, mini-mid tong hero na to eh. Pero sobrang bossed mid, niya pa rin kahit support. Mid, 4, tapos nasasamahan mo ng Pango, Sun King. Mm-mm. Ang bilis nga naman nun. Bilis nga naman, stun, daan, stun. Kahit AM, hindi makatakbo eh. Ay, nako. Mm-hmm. Execration. Sobrang ganda sana ng kanilang naging early game. Kaso nga lang, T1 dito with that blink dagger lang talaga ni Sand King. That's the key eh. Blink dagger ni Sand King, tapos na yung laban. Alam mong magsasama-sama na yung apat na heroes. Lalo-lalo na nanalo si Kuko sa lane. Aha. Mga... Kailan kaya ang next patch dito? Oh, Bob. Delegado na naman po. Bob! Patay na naman po siya. Na-reaper siya dito ni Kuko. At least wala namang dead timer na ano yan, no? Dagdag. Mm. Dati meron eh. At saka may shard na ata yung KOTL eh. Kaya pwedeng matawag ka lang tawag, no? Anytime. Okay guys, tapos na po ang dotahan. Maraming salamat. Game number one. Mabako. Feeling ko lang ha, it's time to call. Ang hirap eh. Nakita naman natin. Pag wala kang BKB, patay ka talaga. Oo, yung timing. Feeling ko kailangan nila ng BKB. Yung timing nila rito. Hindi nila na-hit. And T1, in-abuse nila na AM yung kalaban nila. And again, wala pa yata panalo yung AM natin sa tournament. Last time, dun sa may OB niyon. Oo. Nagdalawang AM din sila. Hindi nanalo. This time naman, Execration. Hindi rin po nanalo. Talaga ngayon, yung mid-game timing ng lahat ng halos team. Yun yung... parang pinupulido nila eh, no? Early to mid game. Kailangan tapos na. Hindi naaabot ng late game to. AM kasi to eh. Pag AM talaga umabot ang late game, sobrang hirap labanan. Pero yung heroes kasi talaga ng T1 dito, pang early eh. Sinamahan pa ng Luna. Mm-hmm. Okay. And ayun na nga, dire-diretso na nga po sila rito. Gabi, makukuha na rin nila yung Rax. 5-0 and 8. Kahit nahihirapan itong Luna, mayaman pa rin. Palos, nag-blink in. Tapos ang Dota. Oh my God, it's GG. It's over. It's over.
Ayan, gusto nila i-attempt ulit yung ginawa nila kanina, patayin kaagad si Kuku. Pero this time, nandito na kasi si ano, yung SK eh. Saka nandyan na rin yung Bane Elemental. Tulog mo lang yun, di ba? Oo. Wala na, counter na kaagad. And ito na nga, 27 minutes ng game natin, guys. Ang galing mo, ha? Talo, no? Oh, nako na break. Okay. Nako, patay. Yung DK rito na Eclipse ginamit kay RR. And red-redyo na rito. Ang T1 game number 1 natin. Age of the Immortal makukuha. Okay, pero parang nag-refresh lang papunta sa well, atong si Gabi. And epicenter by Carl Santino. Hindi na sila pinalabas, guys. BKB. Yun lang, dagger lang talaga ng Sun King. Tapos na ng Dota. Sama-sama technique na itong T1. And GG, tinawag na. Bugbog? Bugbog. Hindi, ang ganda ng lane eh. Maganda yung lane ni Bob. Nagawa naman niya yung trabaho niya. Nakaka-take ng objectives. Nakistay sila doon sa may neutral. Nakadagger na pala yung Sun King. Paisa-isa sila, Boss Alo. Doon nakabawi yung T1 eh. Nung na-pick off nila si Palos sa gitna. And then na-pick off nila etong si Abaddon. Uh-huh. After that kills, kumuha na kagad ng mga stocks etong si Carle. And then, yun na. Nagkaroon ng Blink Dagger, pumalpak yung gank na execration sa may jungle dito. Na yung si Negro, di ba? Doon sila nagka daleche-leche. Tapos bigla pang sumama si Palos, nag-blink in. Hindi ko sure. Ay, hindi. Hindi pa naman laglag ang execration sa Division 2, guys. Kasi may tatlong laban pa naman sila eh. Paano? Pang napanalo na yung tatlo na yun. So, pwede pa. Nasa bingit lang ng laglagan kasi medyo mahirap na rin yung mga susunod na kalaban. Polaris, Boom, and then yung do or die siguro nila na game, yung Nigma Galaxy. Ang hirap ng kalaban eh. Oo. Ay, kasi saka titignan mo kasi sino yung dalawa na kalaban nila doon sa may bottom 2, di ba? Kung sakali, OB ni yun, tinalo sila ng OB ni yun. So, Nigma Galaxy na lang. Yung medyo ano pa doon. Kasi nabigyan pa ng pre-win yung Nigma Galaxy doon sa may boom. Di ba? So, talagang nasa delegado na, guys. Kung hindi pa sila nanalo rito. Napakahirap. Kamot ulo talaga yan. Wala pa silang panalo dito, guys. Eh. So, talagang kailangan to na execution. Pero tingnan natin kung makaka... comeback ba sila dito sa series natin or it's gonna be 2-0 Marines by T1. And yun na nga guys, no? Tingnan natin. Pagkabalik natin, game number 2, T1 and Execration. Wag po kayong alis. Short commercial break lang. We'll be right back, mga sir. Saya itu loh.